Ako po si Father Dennis, paring Tensyo sa social media. Tara, magkwentuhan tayo. Sa araw na ito, may mga bisita tayo. Tara, kilalanin natin sila. Isa-isa. Ito ang contestant number 1, si Kuya Billy. Nako, kapag siya ang kausap mo, sigurado akong ikaw ay mawiwili. Ang contestant number 2, si Kuya Edmar. Ang paborito niyang artista, walang iba kundi si Marimar. Contestant number 3, si Kuya Tope. Si Kuya na mahilig sa tugi. Contestant number 4, si Kuya Rico. Ang taong hindi magpapaloko. Contestant number 5, si Kuya Raymond. Ang taong mahilig sa almond. Silang 5 ang kasama natin ngayong araw. Maglilinis tayo sa ating kapaligiran. Linis dito, linis doon. Bunot dito, bunot doon. Akyat dito, akyat din doon. Ayan na si Kuya. Nililinisan niya ang harapan ng ating simbahan. O diba? Para siyang Spider-Man. Huwag kayong mag-alala. Nakatali pala siya. Ayan, merienda time na. Sopas na napakasarap. Masustansya at malinamnam. Super yummy. Kaya nag-enjoy kami. After merienda, linis ulit. Bunot dito, bunot doon. Ito naman ang aming pananghalian, sinigang. Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this time you shall about to receive from the bounty through Christ, O Lord, Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Kainan! Dasal muna bago ang kainan. O diba? Ang saya-saya. Yan ang araw namin. Kayo, kamusta naman ang araw ninyo? Sana naging masaya din kayo katulad namin. Thank you po!